Anong sabi mo? Ang sabi ko, tayo ay mag-exercise para ikaw ay pumayat! Sandali! Sino ka ba? Kilala mo ako. Kinakain ko mga lumok niya para di kay dengue. Mali ka, pinasok ko ng bahay, boy! Ako to kaklase mo nung grade 5. Oy, ikaw pala! Long time no see, my friend! Ang nangyari sa'yo? Ba't puro lagi sando suot mo? Lika, upo ka muna! Kala ko papaluin mo na ako. Dio! O Jojo, bakit parang palapit ka ng palapit? Hindi ka ba natatakot sa aking kapangyarihan? Tingnan mo yung lolo, mahina, katulad mo. Gusto mo bang ibalas ko rin sa'yo ang aking zawarudo? Sino kumuha sa harap ng graham ko? Kinuha mo ba? No, madam.